ti no apo ka production ti kalab karabasa iti karabasa ket isang halamang gulay na karaniwang itinatanim sa buong Pilipinas. Ang usbong, bulaklak at bunga ay maaaring iluto at maaaring, maaaring dinengdeng, bulang lang o kaya, kaya ay sahugan ng karne at sta. Amin apo ti, um, ti, kuat, partes ti, muslit na part ti karabasa sakit, mabalin apo na si daun or, um, mausar amin. Um, nang na la, nang na la, unay apo Usbong bulaklak aji sabung na apo ken bunga na. aji usbong apo kut aji am um, aji na ubing na part na kitkitlalan tayo apo no ka ngemno para ti pinakbot apo kut ti usaren tayo na isahog ka aji bunga na. pin am ti, um, ti karabasaket nagtataglay ng vitamina na A C, B1, B6, at B3, at mineral. Ang kalabasa ay nagtataglay din ng beta carotene um, na mataas ang, uh, mataas ang antioxidant at anti-inflammatory. Ito rin ay tumutulong sa pagbababa ng kolesterol ng katawan ng, ng tao at makikita sa kalabasa ang potassium na nakapagbababa ng urinary calcium excretion. <coughs> iti pinangkot apukot na um, para kanya kapukot mabalin ma, Optional option um, kaslang optional iti karabasa kin kamat kamutit ng kin, a, ng para na presentation mi ko pinilimiti karabasa na ilaok ti pang pinakbut takas mostly na makikita apo karabasa ti ilalaok ta. Variety ng kalabasa. Variety ka karabasa. Pekas. Ang pagkakaiba-iba na ay nakukuha sa <laughs> pangalan nito dahil sa sama putlang gilaw, pinong mesh na pattern sa mga berdeng protas. Ati pekas ma po ko di makikita jud no na lang. Um um kas from the word na pekas apo ati kas lang. Dagi apo dai di kas lang. Ispat no kana ada shape na apo na mabalin na yellow, green, dark green, light green kas di apo. Acorn. Ang acorn ay kilala rin bilang acorn guard. Ang dahilan nito ay ang hugis bariles na ito, tulad ng acorn na pulang kulay na oak. Ang iba't ibang mga acorn ay tinata- acorn ay tinatawag na tawag na ford hook na may pinahabang hugis at mukhang katulad ng mga <coughs> um acorn na nakasanayan na natin. iti karabasa po ko dadi ad, ad na dumaduma na shape na latamot ako. Kaslang ta, syempre sa bari barayat, baray, baray tina. Ad na dadi ad, bilog, um, adji flat na flat na oblong, tapos adamot dadi umatidug, dug, adamot dadi kas kaslang avocado, kas apo. Iti na dumaduma na um, shape ti karabasa. Ate aputi variety ti karabasa. Dapat iti makuna na winter sweet. Ang winter sweet ay tag taglamig ay labis na hindi mapagpanggap. Mahinahon nitong tiisin ang malamig na panahon, kakulangan ng kahumaling migan at mahabang pagkamaya. Pagkamayabong sa lupa. Sa makatuwid, ito ay ang kumpara sa lumala, lumalagong mga lugar sa mapanganib na pagsasaka, katulad ng Siberia, Urals, rehiyon ng Lower Volga. Babaeng Ruso, kilala rin bilang melon gourd dahil sa honey melon aroma at ng pulp. Ang mga sukat nito ay average, karaniwang ang bigat ay umaabot ng 3 kilo. Bagaman, bagamat mayroon ding mga mas malalaking specimen ang babaeng ruso ay isang maagang pagkahinog. Malamig na lumalaban na pagkakaiba-iba at sumakatuwid ay nila nila nang pareho sa gitnang linya ng Siberia. Um, ti next <clears> thing kula aji aji karabasa tayo tuy Pilipinas aji makit na karabasa tuy Pilipinas marmol ang marmol ay lumalaki hanggang sa 5 kg sa tag-araw at naipon sa ng 10 to 12% ng mga asukal. yung apo daji pinaka aji kasasamitan na baray titi karabasa um <clears throat> unay na kwa dito yung ayan tyo, um, Pilipinas at uh, unay na um, itantan hugis peras isa sa pinakamagandang pandekorasyon ng pagkakaiba-iba ang mga prutas nito ay katulad ng isang malaking peras, ngunit ang pinakagkagili-gili ay bagay tungkol sa hugis na peras na may kanilang kulay. ang yumot aji aji peras na po aji kaslang um, yellow light yellow na kaslang apple apo. Kasi kanu ti na atoy na karabasa. Pagtatanim Umudamo na ti pagtatanim ko at adikunado na direktang pagtatanim. Magtanim ng isang buto bawat tundos na may pagitan na 1 metro bawat tanim. Takpan ang buto ng matipis na lupa. Sa panahon ng tagulan, magtanim sa ibabaw ng mga tudling para maiwasan ang pagkabulok ng punlat tulod ng pagbaha.